Ang Solano ay isang first-class municipality na matatagpuan sa lalawigan ng Nueva Vizcaya sa rehiyon ng Cagayan Valley. Ayon sa datos ng Bureau of Local Government Finance noong 2021, ang Solano ang pinakamataas na local resource revenue sa lahat ng munisipalidad ng buong Region 2. Dahilan upang ito ay kilalanin bilang isa sa mga pangunahing economic hub ng Cagayan Valley. Ngunit alam nyo ba, sa kabila ng urbanisasyon at pag-unlad ng Solano, ay may isang likas na yaman at tanawin itong pinagmamalaki. Isang lugar na may iahambing sa tanyag na Chocolate Hills ng Bohol. Ito ang Bangaan Rolling Hills, isang bagong tuklas na destinasyon na matatagpuan sa Barangay Bangaan, dito rin mismo sa bayan ng Solano. Unang nakilala bandang taong 2020, ito ay unti-unting nakikilala bilang panibagong atraksyong pangturismo sa lalawigan. Sa ngayon, hindi pa ito ganap na komersyal o dinarayo ng maraming turista, kaya tunay itong paraiso para sa mga naghahanap ng preskong hangin, tanawing berde, at katahimikan ng kalikasan. Kaya sa video na ito, aking ibabahagi sa inyo ang aming dinaanan papuntang Bangaan Rolling Hills. Grabe naman. Ang taas mga par. Iba pang mga tanawin at Ayun, tourist mga spot na nadaanan namin. Ay, nakatayo dyan. Ang taas. At syempre, Ibang pati na rin ang mga aming karanasan mismo sa Rolling Hills. Kasi depende sa'yo. Depende pala sa height. Si Boss Mike hanggang baywang ang talahib. At sa huli, ikikwento ko rin sa inyo ang nakita namin habang kami ipapauwi. Mga simpleng tagpo sa kalsada na sumasalamin sa ganda ng tanawin. Kaya tara mga par, umpisa na natin ang kwento. "4:30 ng umaga nagsimulang ating paglalakbay. Sa dilim na madaling araw, tinahak natin ang isang lumang hanging bridge na tila simbolo ng pagsisimula ng isang kakaibang pakikipagsapalaran. Mula roon, binaybay natin ang kahaba ng Eastern Road ng Pangasinan hanggang marating natin ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Sa lugar na ito, nakasama rin natin ang isa ring content creator na may kaparehong layunin, ang maipakita ang ganda ng ating mga lokal na tanawin." Yun, so ayun mga par, nandito na si Boss Mike Adventure. Yan. Alright, so nagantay tayo ng 30 minutes na mali yung yung Google. Medyo yung estimated time ng Google ay hindi umaandar. So ayun. Ayun, nakarating naman na siya ng 6:45. Okay. So tara. Akyat na tayo ng Maliko, tapos bababa tayo ng Imugan. At doon na tayo mag-start talaga ng vlog natin. Let's go. Pagsapit ng 6:45 ng umaga, nagsimula kaming umakyat ng Maliko, isang bahagi ng ruta patungo sa Bangaan Rolling Hills. Dito na rin namin napiling mag-agahan habang pinagmamasdan ng napakagandang tanawin. Okay mga par, so ayan, sa panibagong vlog natin ngayong araw na ito, kasama natin si Boss Mike Adventure. Pupunta kami ngayon sa bayan ng sa probinsya ng Nueva Vizcaya para puntahan ang Bangaan View Deck or Bangaan Rolling Hills. So nandito kami ngayon dito sa may Sangatan View Cafe. Meron akong nagkuwang attention sa akin eh. Isang painting. Makita niyo yung painting na yan. Pag nakita niyo sa painting lang, pagdating sa may actual ito. Ito yung itsura niya. Ayan. So pag nakikita niyo yung sa painting, mayroon doon, 'di ba? Mayroong lawa, tapos bundok, tapos mga puno dito sa kalababa. So binase nila yung painting na yan dito sa lugar na to. Okay, so tara mga par, samahan nyo kami sa daan para puntahan ang Nueva Vizcaya. Let's go. Nagpatuloy kami sa aming ruta at sa gitna ng aming paglalakbay, sandali kaming huminto upang masilayan ng isang mini falls na matatagpuan sa kahabaan ng Maliko Santa Fe Road. Isang simpleng tanawin, ngunit nagbibigay ng preskong pahinga sa mata at diwa ng mga naglalakbay.
Alright mga par, so andito na kami sa may Santa Fe. At ang oras is alas 10 ng umaga. At eto, mayroon pa kaming isang oras para makarating sa aming destinasyon. Bandang alas 10 ng umaga, nakababa kami sa Imugan. Matapos ang maaliwalas ngunit medyo mapanganib ng pagbaba mula sa kabundukan. Mula roon, binaybay namin ang Pan-Philippine Highway, isa sa mga pangunahing kalsada sa rehiyon, hanggang tuluyan namin marating ang bayan ng Aritaw sa Nueva Vizcaya. Ayan mga par, dito sa may mga kabundukan kayong unang makikita dito sa may Nueva Vizcaya, dito po yung highway ng Pan-Philippine Highway. Ayan, dito po yung makikita, yung mga rolling hills. Tapos magkabilaan sa kabila din sa may bandang kanan natin, yan po yung mga bundok na makikita nyo dito. Okay mga par, so tumigil muna kami dito sa may 7-Eleven ng Aritaw dahil kailangan namin ng tubig para pambili ay namin may aakyat. So eto ulit for the third time around, dito ako ulit sa bayan ng Aritaw. At ngayon naman didiretso tayo para puntahan yung Bangaan Rolling Hills. So dati kasi nagpa kanan po tayo dito sa may Aritaw para pumunta dun sa may Sitio Victoria. So sa mga hindi pa po nakapapanood, pwede nyo po panoorin yung Sitio Victoria dito sa may Dupax del Sur. Saglit kami nagpagasolina bilang paghahanda sa susunod na bahagi ng aming biyahe. Di kalaunan, nadaanan namin ang isang kilalang tourist spot sa Dupax del Sur. Isang patunay na ang Nueva Vizcaya ay hindi lang simpleng ruta, kundi isang lalawigan na mayaman sa kasaysayan at kalikasan. Ayan mga par, ito na yung tinatawag nilang bundok pag-ibig. Ayan o, yun o, mayroon doon pwedeng tumayo para magiging background nitong rolling hills na ito. Nice, ang ganda. Tapos dito yung papasok ka mga par, ito yung kaliwa dyan banda. Tapos dyan lang yung akyatan pataas, yung mayroong tao doon, yun yung doon yung magiging background nitong bundok na ito. Iba talaga ang tanawin talaga dito sa Nueva Vizcaya. Kitang-kita ang mga bundok. Oh, ang linis. Puro damo ang nakikita diyan mga par. Walang mga malalaking puno na nakatayo or nakatanim. Puro lahat damo. Ang destinasyon na pinupuntahan din ng mga tao, yung Novo Vizcayano Eagles. Okay mga par, so ayan, 32 kilometers na po ang kailangan natin baybayin para makapunta sa rolling hills ng Bangaan Rolling Hills. Bangaan basta ayun, yung rolling hills dyan sa may lagpas sa malapit sa may Bayumbong, Nueva Vizcaya. So tara, let's go mga par, kaya na natin to, kunting-kunti na lang, malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Let's go! At sa natitirang 32 kilometro ng aming biyahe, patuloy namin binaybay ang kahabaan ng Pan-Philippine Highway. Nadaanan namin ang bayan ng Bamban. Ayan mga par, dito na hanggang tayo sa sa may tuluyan namin Bamban. marating ang Bayumbong, Nueva Vizcaya, ang kabisira ng lalawigan at isa rin sa sentro ng kultura, kasaysayan at turismo sa rehiyon. Ayan, so ito yung bayan. Maraming mga tao na dito sa may Bamban. Bangban. Yan. Nueva Vizcaya. So, traffic. Ayun, may Kapisaan Cave. 66 kilometers. Grabe, layo pa pala. Okay, so ayan, nakalagpas na tayo sa bayan ng Bamban. Ngayon naman, Bamban bayan ng Bangban.
Ayan, ngayon naman pupunta tayo sa bayan ng Bayumbong. So meron pa tayong 21 kilometers para makarating sa ating destinasyon. So tara mga par, let's go! Welcome to Bayumbong! Ay nako, yun sa wakas na. Lapit na natin. Pagsapit ng alas 11:30 ng umaga, kami patuloy pa rin sa aming paglalakbay. Nagpahinga sandali. Maya-maya, lumiko kami sa Latorre Road at dito na nagsimula ang aming kalbaryo. Ayan, kasi tinuro ng Google Map natin mga para. Dito, shortcut tayo. Sabi daw ni Kuya Pulis, Mamang Pulis, rough road daw. So may rough road na part papunta sa may Bangaan Rolling Hills. Bangaan Rolling Hills. So tingnan natin. Let's go. Ay grabe. Ayan na road close pero pilit pa rin namin pinasok. So pinasok namin pero may daanan pala, magpapakaliwa daw sabi ni Kuya. Or pagpapunta kayo dito, magpakanan. Ayan, tinignan na naman tayo ni Google. Idinaan na naman tayo sa mga extreme na daanan. Mula sa Bayumbong, tinahak namin ang Bayumbong Ambagi Road. At mula rito, lumiko kami pa kanan papasok sa Latorre Casat Road. Matapos ang ilang minutong biyahe, sa wakas, narating namin ang lumang Jose Rizal Shrine ng Nueva Vizcaya, isang makasaysayang lugar na matatagpuan sa mataas na bahagi ng Barangay Casat, Bayumbong. Tahimik, payapa, at puno ng alaala. Ang dambanang ito ay patunay sa lalim ng kasaysayan ng lalawigan at pagpapahalaga nito sa ating pambansang bayani. Ayun mga paro, ano kaya yung nakatayo dyan? Ang taas. Barangay Casat. Okay, so dito tayo sa Barangay Casat. Ah, ito pala yun. Jose Rizal Shrine Complex. Ah, ayun, so yung malaking turi na yun, shrine pala siya. Historical marker. Meron tayong ahensya sa gobyerno na tinatawag na National Historical Commission of the Philippines, nandito yung pangalan niya, na nagbibigay ng mga historical markers sa mga kilalang personalidad sa ating kasaysayan. So inaaral muna nila bago nila bigyan ng panandampakasaysayan tsaka bago i-installan. So ito si Rizal, dahil naging malaki naman yung kampanya niya sa ating kasaysayan, talagang meron siyang historical marker. Kung tutuusin nga, si Rizal ata yung tao na may pinakamaraming historical marker dito sa Pilipinas. So mapapansin mo yung ibang monumento niya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas may historical marker. Maging sa ibang bansa, lalo na sa Europe. So ayun, pangalagaan natin yung mga ganitong panandampasaysayan para at least na-appreciate lalo ng mga kapatid. Okay mga par, so dito sa may monument, so yung Jose Rizal Monument. So marami namang pupunta dito dati. Ngayon nga lang ang problema kasi medyo napabayaan na. Halos may mga vandalism na nakalagay. So ngayon, bubuhayin natin mga par. Susubukan natin magpalipad ng drone dito at papakita natin yung view. Okay? So tara, let's go!
Sa natitirang minuto ng aming biyahe, dito na namin unti-unting naramdaman ang pagsubok sa daan. Ang kalsada ay naging paakyat, off-road at puno ng mga hamon na hindi basta-basta malilimutan. Road close yung kabila. Dito tayo bababa. Sa may gilid ng gilid ng Karayan. Nasaan ka na, Rolling Hills? Grabe. Grabe kanina, nadaanan natin mga par. Di ko na record eh. Di ko na pindot. Pero grabe yung ahon ng taas. Madaming ahon. Parang nauasan Falls. Walang hintuan. Ito pa. Rough road na may kasamang espalto pa. Oh. Wow. Oh, grabe challenging. Grabe. Uy. Mas malala ito Wow. Grabe. Ang taas. Grabe naman. Ang taas mga par. Nakakatakot naman ito. Taas lupa pa. Ano G? Taas Dati naman muna natin yung mga nandun. Dito ba sabi ng Google Map? Oo, dito. Delikado to. Wow, ito na naman. Wow. Grabe. Ano na nangyari sa motor natin? So, bahala na. Tatry namin to. Oo, sige. Sige, piga! Nakalusot! Grabing adventure to mga par. Wow! Hindi advisable to mga par pag umuulan. Pagkatapos ng mahabang biyahe at pagtitiis sa mga lubak at mapaghamong daan, sa wakas, narating din namin ang lugar na matagal naming nais masilayan. Isang tanawin na kamangha-mangha ang bumungad sa amin. Tila ba isang gantimpala sa lahat ng pagod, alikabok at init ng araw. Okay mga par. Ayan. So dito Marami naman pala kasi kami. Ay, oo, may mga kubo nga. pwede din doon pala. Doon oh. May ano din, bakanting kubo. Tara, punta na, doon na tayo. Ano? Pag ano Tara. Ayan. passing. Ayun, sintas. Yung mga talahib mga par, hanggang hita. Tapos yung depende sa'yo, depende pala sa height. Si Boss Mike hanggang baywang.
ang talahib. Sa atin hanggang kita lang mga par. Ako na pala dito pre, makulit tayong gigamba. Huli ng gagamba. Ang Bangaan Rolling Hills ay tunay na isang nakatagong yaman. At sa unang sulyap pa lamang, alam mong sulit ang bawat hakbang, bawat pagod, at bawat kilometro ng biyahe. At sa pagtatapos ng ating kwento, isa na namang solidong adventure ang ating napagtagumpayan at naikasatuparan. Sa kabila ng mapaghamong daan at mahabang oras ng pagmamaneho, isang lugar na naman ang nabigyan natin ng magandang kwento.